criminal law. So, sa book 1 tayo ngayon. So, criminal law, yun yung branch ng public law na nagde-define sa crimes at nag-treat sa kanilang nature and provides for their punishment. So, yan daw ang public law. May dalawa kasing law, public at private. So, ang criminal law is public dahil nakaka-apekto to sa public law, which defines crimes. Dinidefine niya ang mga krimen, traits of their nature, ang ano ba ang mga nature ng mga krimen na yan, ano ba ang mga nilalaman at elements, at provides for their punishment. Felony, crime is an act committed or omitted in violation of a public law forbidding or commanding it. So, ang crime ay act siya, inaakto, committed or omitted in violation sa public law forbidding or commanding it. Felony is an act or omission punishable by the revised penal code. Sinabing felony ay punishable yan ng revised penal code. Offense, those punishable by special penal laws. An illegal act which does not amount to a crime is as defined in the penal code. Hindi siya na-define sa revised penal code, pero illegal act siya. So, offense ang tawag sa kanya. Punishable by special laws. Infraction, violation of city or municipal ordinances. Ano ang mga source ng criminal law? Ayan ang Act 3815, yun tinatawag na revised penal code. Mga espesyal na penal laws na ipinasa ng Kongreso, mga presidential decrees na inisyu ng Pangulong Marcos. Yung tatlong yun. So, ano ang common law crimes naman? Common law crimes. Yun ang mga body of principles, usages, and rules of actions which do not result from the express act of the legislature. Walang common law sa Pilipinas. Okay. Ang common law ay makikita sa karamihan sa Europe at America. So, body of principles siya, mga prinsipyo at usages, mga ginagamit na batas at rules of action, mga procedure. So, which do not result from the express act of the legislature. Hindi siya katulad ng sa law natin ay katulad ng special penal laws natin. Ang common law ay hindi ipinasa ng legislature. Ito ay naipon lamang sa mga korte at yun ay naging common law crimes. Sino ang pwedeng mag-define ng at mag-punish ng krimen? Mga krimen? Ang state, ang estado. So, nullum crimen nulla pena sine lege, meaning walang crime kung walang law na nagpapunish dito. Characteristics of criminal law. Tatlo, general, territorial, at prospective. Ang criminal law ay, sabi ng general, ay binding on all persons na nakatira at nag-sojourn sa Pilipinas. So, binding meaning lahat ng tao sa Pilipinas ay sakop ng criminal law. Territorial naman. Ang criminal laws are applicable only if the crime is committed within Philippine territory. Isa pang characteristic ng criminal law sa Pilipinas ay dapat sa Pilipinas lang ito applicable sa territory ng Pilipinas. Pero may mga exceptions dyan mamaya. Number 3, prospective. Ang criminal law cannot make an act punishable in a manner in which it was not punishable when committed. Meaning, kapag ikaw ay nag-commit ng isang bagay,
Tapos hindi pa yun criminal. Pero nung nakumit mo yun ay ginawang criminal ng gobyerno o ng estado, yun ay illegal. Yun ay ex post facto law. Kaya ang isang karakteristik ng criminal law ay prospective. Pasulong siya. The law looks forward lagi at not backwards. Makikita natin sa Article 366 yan. Ano ang mga exceptions ng territorial na karakteristik ng criminal law? Una, the offender shall commit an offense on a Philippine ship or airship. Ang sabi sa territorial characteristic ng criminal law, ang mga krimen na pwede lang parusahan ng estado ng Pilipinas ay ang mga krimen na nasa teritoryo ng Pilipinas. Pero ang unang exception dyan ay ang kapag ang offender ay kinumit ang offense sa isang barko ng Pilipinas at aeroplano ng Pilipinas. Okay. Next, yung kapag ang offender should forge or counterfeit any coin or currency note of the Philippines or obligations and securities issued by the Philippine government. Kapag ang offender gumawa siya ng forge na at counterfeited ng mga pera at coins ng Pilipinas at ano pang obligations at securities, hindi may exception siya sa territorial characteristics, meaning pwede pa rin siyang kasuhan gobyerno. So number 3 is when the offender should be liable for the acts connected with the introduction into the Philippines of the obligations securities mentioned in number 2. Yung number 2, yung pagka nag-counterfeit siya at nag-forge ng coin currency obligation at securities na inisyu ng gobyerno ng Pilipinas. Number 3 naman, kapag yung offender na yan ay liable siya sa acts na konektado sa pag-introduce niya ng mga sa Pilipinas ng mga obligation na yan at mga securities tulad ng mga piniki ng mga currency at coin. Kapag in-introduce na yan sa Pilipinas, liable din siya kahit hindi siya ang gumawa. Okay. Next, when the offender who is a public officer or employee abroad shall commit an offense in the exercise of his functions. Kapag kang isang offender ay isa siyang public officer, public employee, official siya ng gobyerno, yung sabihin, pag nag-commit siya ng offense, habang nasa kanyang pag-exercise ng kanyang duty at function sa ibang bansa, liable siya sa Pilipinas. Okay? When the offender should commit an offense against the national securities and the laws of nations. Kapag ang offender nag-commit siya ng mga offenses na against sa national security at laws ng mga bansa. Okay? National security and laws of the nation. Hindi siya sakop ng territorial characteristic ng criminal law. Paano kinonstruct ang mga penal laws? Ang mga penal laws ay strictly construed against the state and liberally in favor of the accused. Strictly construed against the state, okay? And liberally in favor siya sa accused. Next, yung if there is a conflict between Spanish text and English text, ang Spanish text lagi ang nagpo-prevail. Okay? Okay, history ng Revised Penal Code. Nakuha ang history ng Revised Penal Code ay yung Old Penal Code which took effect hanggang December 31, 1931. Nandiyon nang galing yan, Old Penal Code. Kaya nga tinawag na Revised Penal Code. So, yung Old Penal Code, yan yung Administrative Order 94 of the DOJ dated October 18, 1927. Ang mga nagkatha ng Revised Penal Code ay sina Anacleto Diaz, Quintin Paredes, Guillermo Guevara, Alex Reyes, and Mariano De Hoya.
Yung RPC na-approve siya noong December 8, 1930 pero nag-took effect siya January 1, 1932 after 2 years pa. December 8, 1930 approved, took effect January 1, 1932. Ano mga teorya ng criminal law? Classical juristic theory. Kinuha yan sa Classical School of Criminology. Ang basehan yan ay ang human free will. Sabi dun, ang purpose ng penalty ay retribution dahil ang man daw ay isang moral creature, meaning alam niya kung ano ang pipiliin between good and evil. So, meron siyang free will na sa paggawa niya ng crime. Next, yung positivist naman, isa sa teorya ng criminal law. Ang positivist, yan yung realistic theory. Man is subdued occasionally, meaning ang man, meron minsan siyang nakakaharap sa buhay niya na strange and morbid phenomenon. Yun ang nag-uudyok sa kanya gumawa ng masama. Maraming teorya ang positivist theory. Sabi ng mga positivist criminologists, crime is a social and natural phenomenon. Ang crime ay social at natural phenomenon. It cannot be treated therefore by the application of abstract principles of law or by imposition of punishment. Ang pag-treat mo sa crime, sabi ng mga positivist, ay kailangan mo tingnan ang fruits nito through social and natural investigation, dahil ang crime ay, sabi ng positivist, ay isang social at natural na phenomenon na pangyayari. Kailangan pumunta ka dun sa pinakaugat ng cause kung bakit nagawa ang krimen. So, kaya hindi daw ma-apply ang abstract na mga prinsipyo ng law o imposition ng mga punishment sa pag-treat ng crime. Anong mga rules on crimes committed aboard foreign merchant vessel while within Philippine waters? Merong dalawang rule na ginagamit. Okay? Una, yung English rule. The crime is punishable in the Philippines unless the crime merely affects things within the vessel. Sabi ng English rule, kapag ikaw ay nasa barko at lumapag yung barko sa ibang bansa, ang krimen na nagawa dun sa loob ng barko ay punishable lang dun sa Pilipinas. Pero merong exception din kapag ang crime ay nakaka-apekto ng mga bagay-bagay within the vessel. French rule naman, ang crime na yun ay hindi pwedeng hindi siya triable sa korte ng country na pinaglapagan nyo. So, unless their commission has effects on the safety of the coastal state. Pagka national security ang kaso, sila ang magta-try niyan sa mga court nila. Limitations in Congress to enact penal laws. Ito yung mga limitasyon ng Kongreso sa pag-enact sa paggawa ng mga batas na penal. Bawal ang ex post facto law. Ano ba yung sinabi ko kanina? Ex post facto law, yung gumagawa ka ng batas na isang criminal ang act, ginagawa mong bawal ang